sa isang graduation mass. At may tanong ko sa mga bata, si Jesus kaya ay nagtapos din, nag-graduate. Sabi nila, oo, sabi ng iba, anak. Sabihin ko sa inyo, si Jesus ay nagtapos. Dahil sa kanyang misyon na ginampanan, siya ay nagtapos. Sa ika-anim na wika, si Jesus ay nagsabi na tapos. Titingnan natin ano po ba ang mga plano natin sa buhay? Bakit ang mga plano natin sa buhay ay hindi natatapos, kundi ito ay tapos? Maraming tayo ay hindi natutulog sumunod. Dahil sa ating Panginoon Kristo, titignan natin kung bakit natapos, naganap ang kanyang misyon. Dahil ang isang misyon na matutulungan natin sa Kanya at itinapak natin sa atin ay ang kanyang Panginoon Masunod. Dahil sa kanyang plano ito na kanyang sinusunod, siya ay nakagawa ng maraming bagay. Titingnan natin bakit sa ating plano sa buhay ay hindi nagaganap. Dahil madali tayong magsawa. Madali tayong kulang ang ating tiyaga. Kaya mahalaga, tingnan natin anong plano natin sa buhay. Tulad ni Maria, may plano siya sa buhay. Subalit, ito ba ang makikita natin, itanong sa ating Panginoon. Yung plano ba natin ay gusto ng Diyos, gusto ng tao, gusto ng natin? Kadalasan, ang tinitingnan natin ang mga bagay na gusto natin na hindi natatapos, na uwi sa pagiging apos dahil dala na tinatawag natin gusto lang ng tao, gusto lang natin. Pero kung titingnan natin, magagawa ito kung gugustuhin natin ang plano ng Diyos. Kaya sa ating misyon, ito po ay mahalaga ang pagiging masunurin. Hindi natin matutupad, hindi natin matatapos ang ating pag-aaral, ang ating mga pangako sa buhay kung wala tayong ugaling masunurin, pagiging matyaga at mapagpasensya. Kailangan sa buhay. Kahit sabihin natin magaganda ang ating mga intentions, magaganda ang ating mga plano, kung wala tayong aksyon, kung wala tayong gagawin, wala tayong. Nang si Jesus ay nabubuhay dito sa mundo, ang palagi niyang sinasabi, ang gustuhan ng Ama, your will be done. Not my will, your will be done. Ang kagustuhan ng Ama, ang kagustuhan ng Diyos. Yun po ang naging susi ng kaganapan at tuparan ng ating Panginoon. Yung tinatawag natin kalulugan ng Diyos, kagustuhan.